pamumuno ni Police Colonel Ronald Valdez Gallo, ang Provincial Director dito sa Pangasinan Police Provincial Office, Lingayen, Pangasinan. Narito na po ang Pangasinan Police Patrol. Hatid po namin ang mga bagong balita, mga napapanahong mga issue, at makabuluhang mga impormasyon na ihahain sa atin ng ating mga kasangga, nagpapatrolya, nagbabalita. Maasahan, mapagkakatiwalaan, kakampi nyo laban sa katiwalaan, droga at terorismo. Ang inyong mga police news patrollers mula sa iba't ibang himpilan ng kapulisan, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Mga matagumpay na operasyon ng iba't ibang himpilan ng kapulisan dito sa lalawigan ng Pangasinan, pakatutukan. At atin ding pakaabangan ang mga aktibidad at iba pang mga kaganapan mula sa iba't ibang bayan dito sa ating lalawigan. Para sa ating pinakaunang balita, top 1 at top 2 most wanted person sa bayan ng Asingan, arestado sa magkahiwalay ng sanib sa operasyon ng kapulisan. Kaugnay nito, PNP Asingan patuloy pa rin sa pakikipagdialogo at pagbisita upang mapaalalahanan ang bawat mamamayan sa bayang nasasakupan. Ang kabuuan ng balitang yan, ilalahad sa atin ni Police Corporal Anthony Mostores. Top 1 at top 2 most wanted person, arestado sa ikinasang magkasunod na manhunt Charlie operation. Una rito, sa bisa ng alias warrant of arrest na mula sa Branch 46 ng Regional Trial Court, Ordineta City, Pangasinan, nagsagawa ng manhunt Charlie operation. Ang himpilang ito kasama ang Regional Intelligence Division, Provincial Intelligence Unit, at San Manuel Tarlac Police Station sa Barangay San Vicente, San Manuel Tarlac, kung saan arestado ang top 1 most wanted person under municipal level na may kasong paglabag sa Section 5 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at walang kaukulang piyansa. Sa bisa din ng alias warrant of arrest na mula sa Branch 46 ng Regional Trial Court, Ordineta City, Pangasinan, nagsagawa din ng manhunt Charlie operation. Ang himpilang ito kasama ang Pasurubyo Police Station, 104th Company Regional Mobile Force Battalion, Regional Intelligence Unit at Provincial Intelligence Unit sa Barangay Cabarichan dito sa bayan ng Asingan, kung saan arestado ang top 2 most wanted person under municipal level na may kasong rape at walang kaukulang piyansa. Ang mga naturang wanted person ay kasalukuyang nasa kusudi ng aming himpilan para sa tamang disposisyon. Ang buong kapulisan ng Asingan sa pangunguna ni Police Major Rester Bentinilla, Chief of Police ng aming himpilan, ay patuloy pa rin nagsasagawa ng mga pagbisita, pag-iikot at pakikipagdialogo sa lahat ng mga barangay at iba pang establishmento upang matiyak ang mabisang samahan, koordinasyon at masugpot mapigilan ang mga banta ng terorismo at kriminalidad. Patuloy pa rin nagbibigay ng mga paalala kaugnay sa pagsunod sa mga protokol upang matiyak ang kaligtasan at mapuksan na ang pandemyang sakit na dulot ng COVID-19. Hinihimok din ng buong kapulisan ng Asingan ang buong komunidad na iulat sa aming himpilan ang mga kahina-hinalang mga tao at mga gumagawa ng mga iligal na aktibidad sa kanilang mga lugar. Police Corporal Anthony Mostores, News Patroller ng Asingan Municipal Police Station, nagulat para sa Pangasinan Police Patrol. Kasong paglabag sa Republic Act 995 o ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 naman ang naging dahilan ng pagkakaresto ng isang suspect sa bayan ng Basista. Ang detalye, alamin natin sa report ni Police Staff Sergeant Dayan de la Cruz. Arestado ang isang miyembro ng LGBT na mga operatiba ng Basista PNP sa pamumuno ni Police Captain Kevin N. Midiha, Chief of Police sa isinagawang manhunt operation sa Barangay Poblacion 3, Bagong Barrio, Herona, Tarlac, Kamakailan. Ang suspect ay nahuli sa bisa ng warrant of arrest sa kasong paglabag sa Republic Act 9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Ang nasabing suspect ay agad dinala sa Basista Police Station for documentation and proper disposition.
na kalaunay pansamantalang nakalaya pagkatapos magbayad ng karampatang piyansang nagkakahalaga ng 40,000 piso. Police Staff Sergeant Ryan de la Cruz, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Dumako naman tayo sa bayan ng Bugalyon, kung saan isang lalaki na may kasong homicide ang inaresto ng kapulisan matapos ang matagal na panahong pagtatago. Yan at iba pang balita. Alamin natin sa report ni NUP Larry Jean Morante. Sa bisa ng warrant of arrest, lalaking wanted sa kasong homicide, nahuli na ng ating kapulisan. Ito'y dahil na rin sa pamumuno ni Police Major Noel T.C. Kabakungan, Chief of Police ng Bugalyon Police Station. Matapos ang matagal na pagtatago, na-aresto sa may barangay Tapwak, Dagupan City, ang suspect na edad 49, driver at residente ng barangay Salasa, Bugalyon. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Bugalyon Police Station ang nasabing suspect. Nagkakahalagang 40,000 ang nakarekomendang piyansa para sa kanyang pansamantalang laya. Samantala, bilang parte ng National Women's Month ay nagsagawa ang ating kapulisan ng feeding program at gift-giving activity kasama ng Bugalyon Lady Bikers Association sa may barangay Hacienda, Bugalyon. Ang nasabing aktibidad ay naisipan ng ating kapulisan upang kahit papaano ay makaramdam ng saya ang ating mga kababayan sa kabila ng pandemyang ating kinakaharap. Yan lamang po ang balita dito sa Bugalyon Police Station. Ako po si NUP Larry Jean Morante, News Patroller ng Bugalyon Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Patrolyahan din natin ang bayan ng Calasiao at alamin ang detalye ng pagkakaresto ng top 10 most wanted person sa nasabing bayan na may kasong qualified theft. Kasunod nito, ang pagkakaresto rin ng isa pang suspect sa bisa ng warrant of arrest mula sa kanilang news patroller, Police Corporal Sandra Cruz. Napasakamay ng Calasiao Police sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Ferdinand Z. D. Asis, Chief of Police, ang top 10 most wanted sa bayan ng Calasiao. Siya ay si Michael Sullivan Gayaw, 35 taong gulang, walang asawa, walang trabaho, residente ng barangay Nagtahig, Calasiao, Pangasinan. Sa bisa ng warrant of arrest, dasalang qualified theft na may criminal case number 2013-0267-D na ipinalabas ni Honorable Mervin Hubito S. Samagat, presiding judge ng Regional Trial Court, Branch 40 ng Dagupan City, Pangasinan. Ipinalabas noong 5 ng Nobyembre, taong 2020. Ang akusado ay kasalukuyang nakapiit sa impilang ito na may piyansang 52,000 piso. Samantala, inaresto ng Calasiao Police si Denise Sanchez Carangay, 48 taong gulang, may asawa, company driver, residente ng barangay Mangkop, Calasiao, Pangasinan. Sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ni Honorable Lordarisa R. Rivera Maborang, presiding judge ng Municipal Trial Court, Mahaldan, Pangasinan, na ipinalabas noong Nobyembre 4, taong 2019 sa kasong reckless imprudence resulting to double homicide, serious physical injuries, at damage to property na may criminal case number 7358. Ang akusado ay kasalukuyang nakapiit sa impilang ito. Ako po, si Police Corporal Crew, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa bayan ng Bani, isang lalaki na may kasong frustrated homicide ang huli ng otoridad. Ang buong detalye, alamin sa report ni Police Staff Sergeant Richelle Dagapioso. Sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Alaminos Regional Trial Court, Branch 55, Alaminos City, isang lalaki ang kumakailan ay nahuli dahil sa kasong frustrated homicide. Sa isinagawang manhunt operation ng Kapulisan ng Bani, sa pamumuno ni Police Major Anastasio B. Sibayan Jr., isang 31 anyos na lalaki at residente ng Barangay Ranaw sa bayan ng Bani ang matagumpay na nahuli matapos makasuhan ng frustrated homicide under criminal case number 8941-A noong March 11, 2021. Sa kasalukuyan, siya ay nakakulong sa detention facility ng Bani Police Station.
Ito si Police Staff Sergeant Richelle Dagapioso, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa siyudad ng Alaminos, isang mangingisda na akusado sa kasong rape o panggagahasa ang napasakamay ng mga alagad ng batas. Ang buong balita ihahatid sa atin ni Police Staff Sergeant Larry Cudal. Top 2 city-level wanted person na dakip ng Alaminos City PNP. Kamakailan, nagkasa ng manhunt operation ang Alaminos City PNP sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Leonard C. Paredes, hepe ng Alaminos City Police Station, para sa agarang pagkakadakip ng isang wanted person na kabilang sa top 2 city level. Sa masusing paghahanap ay natunton ang kanyang pinagtataguan bandang alas 7 ng gabi sa Barangay Pangapisan, lungsod ng Alaminos ng mga operatiba. Siya ay nakilala sa edad na 23 taong gulang, walang asawa, isang mangingisda at residente ng sabing lugar. Ang nasabing suspect ay inaresto dahil sa warrant of arrest na inilabas ng Presiding Judge, 1st Judicial Region, Branch 55, lungsod ng Alaminos, dahil sa kasong rape na walang rekomendang piyansa. Siya ngayon ay pansamantalang nakapiit sa impilan ng Alaminos City Police Station habang hinihintay pa ang pagdinig sa kanyang kaso. Police Staff Sergeant Larry Cudal nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Isang lalaki rin ang arestado sa siyudad ng Urdaneta ang kasong kinasangkutan. Tutukan sa report ni Patrol Woman Christian Joy Embang. Arestado ang isang lalaki sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Assisting Judge Honorable Edwin B. Maynigo ng Regional Trial Court, 1st Judicial Region, Branch 49, Urdaneta City, Pangasinan, na may criminal case number U-26865 to U-26866 o acts of lasciviousness in relation to Article 3, Section 5B of RA 7610 at criminal case number U-26867 to U-26868 o lascivious conduct in relation to Article 3, Section 5B of RA 7610 na may piyansang 200,000 piso. Ang arestadong lalaki ay nasa himpilang ito. Ito po si Patrol Woman Christian Joy Embang, News Patroller ng Urdaneta City Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa bayan ng Manawag, 3 katao na huli sa akto na nagsusugal, kinasuhan. Yan at iba pang mga kaganapan sa pagpapatrolya ni Police Corporal George Marshall Jr. Ang pagpapanatili ng kapayapaan at arestuin ang mga lumalabag sa batas. Ito ang pangunahing layunin ng kapulisan ng Manawag. Dahil sa sugal, 3 katao ang hinuli ng ating kapulisan sa paglalaro ng baraha o tungits. Ang mga suspect ay naaktuang habang naglalaro kaya agad silang hinuli at dinala sa aming himpilan habang hinahanda ang kaso sa paglabag sa PD 1602 o ang illegal gambling. Samantala, ang pagdiriwang ng Palm Sunday ay talagang dinaragsa sa bayan ng Manawag. Subalit kapansin-pansin ang pagkaunti ng mga bisitang nagsimba sa Our Lady of Holy Rosary of Manawag dahil na rin sa lumulubo pa rin na bilang ng mga nagpopositibo sa COVID-19. Sa kabilang banda naman ay maigting na pinaghahandaan ang paparating na mahal na araw, lalo na ang taunang pagdagsa ng mga bisita sa Minor Basilica. Nagsasagawa ng coordination meeting upang maging maayos ang mga plano sa paggunita ng mahal na araw sa bayan ng Manawag. Ito po si Police Corporal George Marshall, News Patroller, Manawag, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Isang lalaki rin na kabilang sa mga pinaghahanap ng mga alagad ng batas ang kulong sa bisa ng warrant of arrest sa bayan ng Santo Tomas. Ang buong detalye tutukan sa report ni Patrolman Arvin Paul Arindio. Sa pangunguna ni Police Lieutenant Leonardo Bulatao Jr., Deputy Chief of Police ng aming himpilan, na isagawa ang operasyon laban sa isang wanted person sa bisa ng isang arrest warrant sa Barangay Santo Domingo, Santo Tomas, Pangasinan na nagresulta sa pagkakaaresto ng akusado na residente ng naturang barangay na nahaharap sa criminal case number 2442 para sa kasong estafa
na may kaukulang piyansa na nagkakahalaga ng 2,000 piso. Ang naturang wanted person ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng aming himpilan para sa tamang disposisyon. Ako po si Patrolman Arvin Paul Arenilio ng Santo Tomas Police Station, nag-uulap para sa Pangasinan Police Patrol. Tutukan din natin ang matagumpay na operasyon ng kapulisan sa bayan ng Binmaloy sa pagbabalita ni Patrolman Mark Von Digsman. Ang kapulisan ng Binmaloy Police Station sa pamumuno ng aming Acting Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Harun Rashid Ali ay nagsagawa ng warrant of arrest for the violation of Revised Penal Code Article 315 as amended by Presidential Decree 1689 o ang tinatawag na estapa sa Barangay Caloocan Sur, Binmaloy, Pangasinan, na kung saan ang kapulisan ng himpilang ito ay nagresulta sa pagkakaaresto na kinikilalang isang lalaki may asawa 53 taong gulang na nakatira sa nasabing barangay at siya'y pansamantalang nakapit sa aming himpilan habang inihanda ng kapulisan ang kaukulang kaso laban sa nasabing arrested wanted person. Sa karagdagang impormasyon, maaari kayong tumawag sa aming hotline number na 0949-9400-713 o 0998-5985-106 o di kayo magsadya sa aming himpilan. Muli, ito po si Patrolman Mark Von E. D. Guzman, News Patroller ng Binmaloy Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Sa patuloy na kampanya kontra iligal na sugal, isang magsasaka naman ang inaresto ng kapulisan ng bayan ng Rosales. Ang buong detalye, tunghayan sa report ni Patrolwoman Vangeline Sacla. Ang kapulisan ng Rosales Municipal Police Station bilang lead unit kasama ang Alcala Police Station ay inaresto si Ronnie Lucas Yankee Kalina, 54 anyos, walang asawa, magsasaka at residente ng Barangay Bersamin, Alcala, Pangasinan. Inaresto siya sa kasong paglabag ng PD 1602 o anti-gambling law sa bisa ng warrant of arrest na inilabas noong Marso 2 taong kasalukuyan. Pat Vangeline B. Sacla, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Tunghayan naman natin ang kabutihang loob na ipinamalas ng hepe ng himpilan ng kapulisan sa bayan ng Natividad. Isang patunay na ang kapulisan hindi lamang nanghuhuli ng mga kawatan, kundi higit kailanman ay tumutulong sa mga nangangailangan. Ang buong kwento, ihahatid sa atin ni Police Senior Master Sergeant Joanna Ladesma. Dito sa bayan ng Natividad, Pangasinan, isang random act of kindness ang ipinamalas ng hepe ng pulisya na si Police Captain Romel Billion Simbrano nang napadaan siya sa harap ng 7-Eleven at napansin ang isang aling na naglalako ng bawang at kamatis sa harap ng nasabing establishmento at walang suot na face mask. Dahil sa likas na kagandahang loob ng naturang hepe, agad niya itong nilapitan at kinausap at sinuotan ng face mask bilang proteksyon. At bilang tulong, binili ng magiting na hepe ng Natividad ang lahat ng panindang bawang at kamatis ng ali para ito ay makauwi na at maagang makapagpahinga. Dahil sa nagawang tulong, makikita sa mukha ng ali ang bakas ng kagalakan habang ito ay naglalakad pauwi sa kanyang tahanan. Ang gawaing ito ay nagpapakita lamang na ang pagtulong sa kapwa, maliit man o malaki, basta galing sa puso ay malaking bagay na para sa isang taong nangangailangan. At yan ang kaganapan na nakalap sa bayan ng Natividad. Ito po si Police Senior Master Sergeant Joanna Ladesma, News Patroller ng Natividad Police Station, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol. Natunghayan natin ang kabuuan ng mga balita mula mismo sa ating mga kasangga, nagpapatrolya, nagbabalita. Maraming salamat po sa patuloy na suporta, pagtitiwala at pagtangkilik sa numero 1 programang naghahatid ng mga lehitimong mga impormasyon at mga balita.
Ako po si Police Staff Sergeant Redelisa Manzano Tuliao, ang inyong naging tagapaghatid balita ngayong gabi ng Martes Santo at 30 sa buwan ng Marso, taong 2022. Magandang gabi po at mag-ingat tayong lahat. Pansamantala po munang hindi eere ang Connect Agad sa alagad ng batas ngayong Miyerkules at Biyernes dahil ang inyo pong mga lingkod ay tutulong sa pagbabantay ng kaayusan at pagpapatupad ng mga safety protocols sa labas, kasabay ng pag-obserba sa mahal na araw. Maraming salamat po sa inyong suporta at aasahan naming makasama kayo sa susunod na Miyerkules, April 7, 2021, para sa regular na pag-ere ng ating programang Connect Agad sa alagad ng batas.